Hello, good morning guys. So for today's vlog ay sa sound check tayo ng kalkal pipe ng Sniper150. So yung stock niya na tambutso ay kinalkal natin. So yan, nilakayan natin ng butas. So yan, kaya medyo malinis, gawa na ang bagong linis. Kaya medyo basa pa lang. So yan, si sound check natin yung tunog. Ano bang tunog ng kalkal pipe sa Sniper150. So let's go. So yun guys, ang lutong ng tunog. Okay, bubomba natin. Pag binumba, so yun guys, palong palo na yung tunog niya.